Hi guys, good morning. This is Bean Fat Biker Studio, no? So nakita nyo, itong face mask sa suit natin, 2 taon na, no? 2 taon natin ginagamit itong style. So mapa KN95, KN94, o meron din mga ordinaryong kagaya nito. Tela, nakakahinga tayo. Kaya lang, di natin nakikita nung klaseng pagbumuka meron tayo. Kaya yung iba, ang cute ng mga tantalizing eyes. Pero pag hinubad na ang face mask, ewan ko lang anong masasabi nyo. Pero kapag ganito na ang pormahan, anong masasabi ninyo? Diba? Nasamahan nga ako. Ano ba itong suot-suot kong bagong face mask? Okay? Original to, from Korea. Hi guys, good morning. This is Bean Fat Biker. Shout out to my first member of our YouTube channel, si Judith Smith. Okay, Judith Smith, thank you so much for joining my membership. You're the first member, and thank you so much. Okay guys, we have a new item for review. At ito ay may kinalaman sa face mask. Usually ginagamit ng mga Koreano, mga Kpop. Okay, this is the Jelli M1 face mask. Okay, yung parang transparent. Tara, buksan natin. Ano ba sa loob nito? And this is around, the cost of this around 1,100 pesos. Okay, exclude pa yung shipment fee. At this is an original one. Okay, tingnan natin and then let's check at the end of this video, ano yung verdict ko? Kailangan bilhin? Stay ba tayo sa teletype na face mask o kukunin natin to o bibilhin na natin to at gagamitin natin to? Or if highly recommended ko. Okay, tara, let's unbox. So guys, good morning, no? So this is the Jelli Arctic model ng face mask. Okay, kaninang nakita nyo sa intro ko, Jelli M1. Okay, ang kulay niya ay Arctic silver yung gamit ko. Makikita nyo sa picture niya, no? So suot-suot ng ano, kagandahan, ganda ng forma. Makikita na yung ilong mo, bunganga mo, the way you talk. Okay, kaya yung mga features. Okay, so kung format ganda lang, 101% na to. So the box is, ayan. Okay, transparent face mask. Nakikita to sa mga ano, sa mga Kpop teleserye. Okay, buksan natin ano sa loob. So may mga dyan, makikita nyo naman kagad, face mask na kagad. Okay, tapos meron siyang, ayan, parang salamin din. Ang ganda ng kanyang carrying case. May panglinis. Of course, yung plastic pa rin. Ayan. Tapos, meron siyang mga laman sa loob din. Ayan. Ay! But, mga replaceable. Kasi ito yun, oh. Ito, tsaka ito. Pinapalitan ng filters. And, lalaman yun. May manual. Okay, so yan ang laman ng nitong ating yan, makikita nyo balaglag. So Arctic white siya, Arctic silver white pala to. So matibay siya, and then kiniklaim nila is comfortable isuot mapa sports o ordinary routine natin. Okay, and then may filters, ganyan ang pagsuot pala. Tapos ito, hard plastic siya na hindi daw hindi daw magka-fogging, so may anti-fogging siya. So that's it guys, no? So isusuot natin to, then obserbahan natin within the day kung yan na bang isusuot ko o stay pa rin ako sa
normal cloth na face mask na nakakahinga ako. Okay guys? So, let's see kung talaga ba ako recommendable ba to o hindi. So, please hit the subscribe, like, and share button. And thank you again for our first member of our YouTube channel, Kpop Studio. Shout out again and thank you so much, Judith Smith. Guys, subukan natin. Magdadrive to tayo kung talaga bang naririnig tayo. Okay? That's the first test. Ano gusto niyo almusal? So drive to tayo, breakfast, check tayo na ano. Tagal yun. Ayun. Ayan, tayo na. Kaya tingnan maririnig tayo. Lumang almusal gusto niyo? Hi, calling me of your order. Hello, dalawang cheesy egg diesel na a la carte lang. Okay. Yun lang po. Okay po. Thank you. Narinig tayo. So, ibig sabihin, para bang naka-glass type to, pero communicable naman siya. So, naiintindihan tayo, mahaba naman distance. I think mga 1 meter yung microphone kanina. So, looks okay naman siya in terms of communicating. Nagkakaintindihan tayo. Okay, that's the first test only. Okay siya. Nagkakaintindihan kayo. Even medyo glass to. Ang pangalawa ay ito yan. Goma siya para madaling maputol. At saka hindi ako komportable kasi hindi siya sa tenga nakasabit. Nakarap around siya sa likod. So sa batok medyo parang awkward sa akin, no? So hindi ko type. Pwede siguro palitan na lang. Gawin na lang parang string type na kabit sa tenga. I don't know kung may nabibiling ganon. So yan my second. Not sure. Hindi ko nagustuhan. So guys, no? Nakailang minuto lang tayo na nag-drive papasok sa trabaho. Medyo hindi ako komportable. Siguro dahil malaki yung mukha ko, mataba ako. Kaya mapapansin mo, dito batak na batak. Siguro kung mayroong medyo mas maliliit lang na mukha, mga pambabae, medyo skinny na lalaki, siguro I think this is okay. Hindi ako komportable. At kung mapapansin nyo, kung tatanggalin ko to, ayan. So kita nyo na kagad yung marka ng nung rubber. Although di naman siya masakit, kaya lang masyado kong magasla o kumilos eh. Ayoko yung ako para bang limited yung galaw ko. So tsaka napansin ko lang din, kung sa akin lang review to depende pa rin sa mukha nyo, sa klase ng katawan nyo, paano kayo huminga. Parang nakukulangan ako sa hangin. And take note, naka-stationary lang tayo na nagda-drive. What more kung moving tayo, o tumatakbo o naka-sports. Medyo sagabal sa akin to. Sa akin lang po. So, I don't know po sa inyo. You can try it. Sa pormahan, maganda sa pormahan in terms of forma. Kung stationary kayo. So, itong Jelli M1 na case. So, pang Kpop, pormahan lang. Okay, maganda. Makikita yung bunganga nyo. Yung galaw ng nose nyo, galaw ng mouth nyo. But in terms of comfortability, para sa akin, sa review ni Kpop Studio, I think the 1,100 pesos medyo ibili na lang natin ng bigas. Medyo nahihirapan huminga eh. So sa mga matataba dyan gaya ko, sa mga chubby one, okay? I think mahirapan kayo. Sa mga skinny one, ladies, sexy, mga maskulado mga lalaki, I think maybe okay sa inyo, patok tayo sa inyo. Pero kung malaki mukha nyo, kagaya ko, huwag natin subukan, sayang 1,100 pesos. Okay guys? So, this is a wrap up for the review of the Jelli M1 Arctic transparent na face mask. Maganda kung sa maganda. Original po ito. Pero, again, comfortability kung para kayo huminga. Baka kasi mahilo kayo, makakulangan kayo sa akin, yari tayo. Okay? So, huwag natin subukan. Huwag na nating pilitin kung hindi talaga akma sa inyo. Maybe, sa iba nating mga kasamahan. Okay? Sa ibang mga subscriber, I think this one is okay. Sa mga skinny one. Okay? Hi guys, this is Kpop Studio. Don't forget to subscribe, like, and share. And thank you again to our first subscriber or first member of the Kpop Studio. Okay? Kay Judith Smith. So, thank you so much, Judith Smith. Thank you guys. So guys, isa pang nakita ko na hindi patok sa standard ni Kpop Studio ay yung may blind spot po ito. May blind spot pala. Ito yung pinaka sa nose mo mismo. Pag titingin ka dito sa gilid o dito sa left side or right side, hindi mo makikita, mahaharangan na ito. So parang nakakailang. So, ayaw ko gano'n na limited ang aking vision. So, hindi ko type.
So that's another negative points for this Jelli M1 face mask. But again, depende pa rin po doon sa user, sa contour ng face ninyo. Kung kita nyo ba yung mga blind spot. Okay, kung normal naman, walang sabit, kagaya ko, chubby yung mukha ko, may mga blind spot ako din na, sa tamang angulo. So, it's like, not comfortable pa rin po para sa akin. Okay? So, guys, buong araw natin gagamitin to. Tingnan natin kung ano ang effect sa akin. Kakapusin mo ng hininga. And then, after 8 hours of work or 9 hours of work, nakasuto, may walking, may meeting, then tingnan natin kung talagang is it worth to buy. So, I'm just trying to make some reference para ang ating mga subscriber ay huwag na magsayang ng pera. Okay? If you are looking for comfortability, okay, both sports, working, or normal way of life. Pero kung formahan lang, stationary, panalo to, 100% to. Okay? Pero let's have a full review of this. Kasi sayang yung 1,100 pesos. Okay? Kung bibili ito. Yes, original po ito. But 1,100 pesos, hindi ka naman comfortable, para ka lang tanga. Okay? So, yun ang mission natin. Okay guys, this is been Fatbiker Studio, no? Natapos ang araw using this one. So, what will be my final verdict? Okay, listen carefully. Listen carefully po, no? First is this Jelli M1 face mask. It's quite very popular, no, sa Korea. Sa mga teleserye ng mga Kpop, kita nyo ito, suit-suit mga gaganda, di ba? Now, what are the pros? Okay, yung mga advantage. Number one, magandang klase. Robust. Hindi siya masakit. No? Hindi siya masakit sa mukha. Walang fogging na nangyayari. Okay? Tama yung feature sa anti-fogging. May 3 ventilation siya, exhaust. 1, 2, and 3. At maraming spare na kasama dun sa box niya. So, kita niya kung gaano ka-elegante yung box at pati content. Okay? And then, kung ikaw isang artist, celebrity, may magandang ilong, magandang lipstick, meron kang balbas na pwedeng pagyabang, abay, sakto po ito sa inyo. Napakaganda, panalo-panalo. Kung ikaw ay tama lang yung hugis ng mukha mo, skinny ka, hindi ka mataba na kagaya ko na pumuputok. So, sakto po itong face mask na to. Okay? So, parang exposed talaga na meron pagyayabang na, nakarakas. Mukha from eyes to nose, to mouth, to lips, to your teeth. Sakto to, kitang-kita. Okay? So, yun ang nakikita kong advantage and pros for this one. Okay. Based on my actual testing for this one, no? And checking all the spec. What are the pros? Ay, yung mga disadvantage. Okay. Again guys, disclaimer lang, no? The disadvantage or mga tawag nating mga cons. Okay? Disclaimer lang, this is based to my experience. This is based to my actual testing. Okay? Take note, again, it depends on the contour of your face, no? It does not mean pangit siya, maganda siya dahil sinabi ko. Kundi, binasi ko sa contour ng face ko. So, makikita nyo, chubby ako. So, talagang malaki ang mukha ko versus the size of this one. Take note, there is no small, medium, large. Standard size lang po. Para bang free size. Okay. Okay, what are the disadvantages na nakita ko? Number one, yung strap. No, hindi ako komportable na nakarap-aran sa ulo ko para bang mayroong kumakamot sa likod ng ulo ko. I much prefer na yung sa tenga na lang. Okay, yun ang number one. Well, naman siya, no, yung in terms of talking, kanina mapapansin nyo, nag-order tayo sa drive-thru, naiintindihan nung kahera yung order natin kahit nagato tayo. Okay? But again, you need to talk louder. Again guys, this is like a flexiglass, anti-fogging flexiglass. Hindi pa siya salamin na dapat nababasag, hindi po. Anti-flexiglass siya. Anti-flexiglass, sorry. Flexiglass na anti-fogging system. Okay. Number
three na nakita kong cons dito or disadvantage is yung dito. Okay? Although magandang klase yung ano niya, yung quality ng rubber niya, hindi ka talaga masusugatan. Again, if your face is quite skinny, small, and not as big as mine, malamang sa inyo to. Panalo kayo dito. Okay? Para sa akin, sa mga chubby kagaya ko, hindi. Kasi, pag tinanggal ko ito, few minutes lang eh. Wala pa isang oras, kita mo dito yung ano, yung bakat. Okay? Para pag kinain, talagang kala mo sa ano kayo, para kang clown. Lagyan na lang ng makeup matitrace. Nagkaroon ng pattern. Then, second disadvantage yung nakita ko dito. Okay? Again, it depends again sa kung anong klaseng tao ka. Are you magaslaw, magalaw, stationary lang ba yung activity mo, nakaupo ka lang? Well, para sa inyo to. Kung ikaw stationary lang, walang ginagawa. Pero kung ikaw ay very active, sport fanatic, okay? Again guys, don't use this one. Maubusan ka ng hangin, hininga. Kasi ano eh, ang hina ng pasok. Kasi kulob na kulob siya, ang hirap huminga. Okay, baka magkaroon ka ba asphyxiation ba yun? Baka kulahin ka sa hangin, himatayin ka. So, kanina, akit baba lang sa hagdanan, gamit ko to. Grabe, ang lakas ng hingal kabayo. At it doesn't support well. I much prefer pa rin yung cloth. Okay? At another disadvantage na nakikita ko, kapag nangati ang ilong mo. Okay? Or bigla ka lang iinom ng coffee mo or juice. Hassle sa pagtanggal. Okay? Unlike ito, puting hila lang, meron na kagad. But again, the filter is very good. Talagang it will filter all those virus like COVID-19. No? But again, yun lang nakita ko. Sa gabal. And then, the cost itself is quite expensive. Okay? It range from 1,100 pesos to 1,500 pesos. So, you need to think twice. Okay? Are you going to buy this one? Are you going to use a face mask na para lang pumorma at lumabas ang talagang anong gandang meron ka from your eyes, your nose, and your lips? Or just a standard use of to breathe air and make sure you will not inhale any contaminants, dust, virus, okay? Think twice. Okay? Kasi ang 1,100 to 1,500 pesos ay ilang kilong bigas at ulam na rin po yun. Okay? But again guys, if you are really want to show off your face, isa kang model, isang celebrity, and you're not doing anything, stationary lang galaw mo, eh, sakto sa ito. At ikaw ay skinny, sexy, okay? Sakto sa ito. Pero if you are chubby like me, again, hassle. At medyo sportive ka, okay? At marami kang ginagawa, magalaw ka, lakad doon, lakad dyan, suot mo to, eh, I don't recommend this one. Or else, maubusan ka ng hangin, baka himatayin ka pa. Okay guys, that's the closure of this review for this Jelli M1 face mask. Okay, this is original. And hope you like it. Please hit me some subscribe, like, and button. The bell button, I mean. And then again, thank you so much for the first member of my YouTube channel, Judith Smith. Maraming salamat po. And there will be a lot of surprises sa mga papasok ng mga membership po natin. I will not announce it yet. Okay guys, hope you like this review and hope you like it. Okay, try to share this one and have a good day and have a nice weekend. Bye-bye!